Si Mamputan ni Lakay Karyo. Hello, Kapagyan. Kamusta? Sang-sangpay. Gapot trabaho. Mga bisimpe na taon. Jay produkto tinilutok. Oy. Makita yun. Eh. Ano? Kalalakol na. Ni giant ledeg. Nagima sapo tiraman na. Ano lang ati kita na. Mga lakti pang spill. Damat ti kimchiming ang padawat jay mama ni Bianca. Thank you. Ciao. Sukilin tayo tani. Apay suka lang nga, isultupin mo. Ne, kasi Hindi na ako marunong magsultip. Ne. Gimana? Nasa Canada na tayo, hindi na tayo marunong magsultip ng bisukol. Ng lideg. Gimas. Wow. Kurang sa niya kamuti na. Hindi masay. Hindi masay na ako, tinigdag. Kapailiw. Titil iliwin niya si Daay, nadamagayam di tayo gigid. Di nga mo. Tanto man sa Sabado. Gala. Nagalan no yung Sabado. Oh. Ganito pa ang paraan ng ng kuhol, bisukol. Ganito, di ko kayang tanggapin. Ne, adoan na. Baro. Hindi itlog na. May itlog-itlogan. Pero nakakain naman yata to. Bashel no? Hindi, sabi nga eh. Nagtitilay abot na. Lilit tikak. Inalis ko na yung puwet. Hindi masultok. Sarap. Almos. Makan tayo, kakabagyan. With bisukol. Ay, with spinach ko na kuma. Yan mo lang. Lima. May mas parang ako. No. Ngala ka man tayo, di ko ito bugoong blas. Natilaan na ita, nagdadakkilan mo launa iti liddag. Diyan. Ito'y. Kasi liddag di tayo tayo ka. Kasi wala nang kumukuha, kaya Awan di kasi ito nga napitak pa yung kadakkil nga liddag. walang kumukuha, kaya lumaki ng ganyan. Lima siya. Giant liddag ito. Ay, ang nakanda. Mag-shout out ka mo't alakay. Shout out ka niya amin. Kailangan. Lahat ng mga kamag-anak sa Kabagyan. Shout out yung hindi subscriber yo. Sa lahat ng subscribers, shout out sa inyo. Maraming salamat. Sa mga di pa nakasubscribe, Yan. click subscribe. Ito, sabaw ng bagoong. Pang tawag dito. Appetizer. Appetizer. Ha? Yan ang isang trademark nating mga Ilocano, di ba? Bagoong. Yan. Maganante banget, nadara yung bubuong. No Ilocano ka, dadaro nga bugoong. Basta Ilocano, bugoong. Ano? Aja mangga ang arod ti kabel ta bugoong niya. Pwede mangga. Wen, aja yung data. Saka. Limas. Naluuma eh.
ko kayang tanggapin man eh. Mhm. Ay, an-anakan gaya. Dan nalipatan mo nga ko. Nga. Ingredients Nga. Nalipatan mo nga naganayin. Linitikan. Aman, nilita ka kanin. Apay, awan? Okay. Sino guys? Awan? Kastoy tibiyag dito, ikakabsat. Nagragsak no makapangan ti kastoy. Nagtama-tama ang ti karkar ni. Exotic. Wala masama araw ito. Hihima ko. Timos na. Himas na. Malipatan si diet no kastoy kapag yan nung kaimas ti sila. Ay mailipatan ti. Sarap po. Sa susunod na Sabado baka mamumulot na naman. Gawa, magdala tayo ng ano. Ito, man, kapay na eh. Ayan. Ayan. Mas. Sarap isaw-saw sa bagong. Namakan pa namin ng mangga. Ako bang magsultom? Napunta ka lang ng Canada. Hindi ka na marunong magsultip. Pwede ako shell na. Ganyan na, an-anakan mo gaya maatan ni. Alcohol. Ado Hindi ko. ako na nakalamutan. Masigunda na siya. Na? Sabi, sinasabi niya pusa. Maya. Maya. Ado ko mati ikuha na gito yun eh. Yan na daw. Di supay ko mga laan nyo. Kaya, nakanyo mo. Nagadugayan ta na no paano niya? Dua. Sila kay Giant Bisukul ngayon, wala nagalisto daw na ako. Umado. Pumadok. Nagalong na. Ako saw-saw ti bugoong. Okay, masay. Mas. Kayo pa? Karon. Daon tayo naman ano? Pamiduan. Nangina tiliddag. Yan inutom. Inutin tayo, nangina tiliddag. Loto yun lang amin. Deso di pamiduan. Ang pagbigo, pagpadigo, lumawdawa da. Ito naman minsan. Oh, patakon. Nagimas. Nagimas, tiliddag na talaga. Kakaruba, kakabagyan. Makapait, limot nga sila yung nagitoy. Yung tatawa na yun. Ang kami mailim ng mga makasidan, kadamo ang movie nga pagalaan dito yun. Paspasumok. Baka mamunagiludong mga Pilipino. Susubon na maayon. May istorya. Palimod. Secret. Paspasumok, o paspasumok mi. Di madiyo ko maimbaga nga na alayo dito. Makita lang pa nagpidpidot. Diba?
Yung apa yang may kanto yan? Ni, ang kape kasali, surprise na kanto. Not now. Luna, look at the camera. Come on, look at me. No? No, ano? Mm. Ren? Hi, Luna. What? Ha? Dito kayo sali? Aww. Ganun. Sad. Pas, kabsat. Naibos, sa nga bandihado nga lindag. Pero kasi nabusog. Pero may nga busog, nagimas ka talaga lindag nga native. Canadian lindag. Sumula naman na. Kaparehong lasa. Maday, namimas sa kwata dyan, agad lulubnak no ka. Kino, brinas ko to, tapos ano, Hindi, agad lumot, agad lumot ka na di ka. wala nang lumot to. Brinas, tapos, Namimas nga, rod nga kasi nga lasa. dihan ko kung mabinibugwan. Hindi sana, hindi ko na inugasan. Hindi ko na nilamas ng asin. Agad lumot ka, agad lumnak, nagimas mo lata. Sarap. Kalakas ta nga ro rin, kakabsat. Nalpas iti Bingay. panggabi, nalpas di bingay. Ay, parang to no maminsan man rin, parang no danto man wayaming ka, tapang kanto man nagpido to yung tilidag. Nagimas gayan. Parehas malaing tilasa na, jilidag kayo dito Pilipinas kanda to eh. Awan nagdumaan da lang, nagdadakilan na eh. Yung madamo babati. Oh. Ang ganyan na. Yung ate kasti kadadakkel, Adagan an anak nan ko man, nagadun ko. tata lang na talaga nakakita, ti kasti kadadakkel nga bisukol, ay lidag. Tayo normal lang size na dayan tayo ko, dati ko eh, kasti lang. Kung ano, wanti shell na no, dadji unagtichan na. With shell gayam. Okay, kakabsat, huwag bibitaw. Abangan ang aming mga susunod na pa. mga videos. Okay, good night. Bye-bye.